Didn't even ask me what I wanted. You made them assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You've been fucking liars. Thought that I should let you know. And you was talking freaky, like you was gonna show. I started losing interest. I started to zone out. You was fucking liars. Thought that I should. Ayan guys, kauwi na kami ng bahay. So, ayan yung mga pinamili ko. Ayan, kulambo sa paa ko. So actually ano yan yung pag maglalaba kayo ng mga undies, dyan yung ilalagay para hindi masira. Mga bra yan, i-ano sa washing. So, binili ko yan para sa paa ko kasi punta kami ng Bicol. Hindi kasi ako
makatulog pag walang kulambot sa paa. Ayan. 51 peso lang medyo guys. Yan, bumili rin ako ng roller para sa balahibo ng aso kapag may dumikit sa damit mo. Ilo-roller mo lang para dyan dikit yung mga balahibo. And then, ayan, bumili rin ako ng tali sa buhok. Ganyan yung mga tali na gusto ko, guys. Yung may ribbon. So, marami na akong ganyan. And then, bumili rin ako ng medyas na itim para sa shoes. Kasi yung ibang medyas ko is maluwang na. Maluwang na yung garter. Ayan, bumili ako ng 2 pares. Bye!